Hi guys! Dahil nasira yung washing machine ko, nag-aantay ako ng gagawa. Kaya, kakain na lang muna ako. Okay. Samahan niyo ako kumain. Ano tawag dito? Maling na nilagyan ng itlog. Nasira yung washing machine. Ang hirap maglaba. My God. Hap. Kain tayo. Alam nyo guys, nasanay kasi ako maglaba sa washing machine. Kaya yun, nasira yung washing machine ko. Parang naputulan ako ng pakpak. Kain. Kain tayo. Mamaya ulit guys ah. Ayan guys, ang dami kong labahin. Nasira yung washing machine. God, di ko alam paano ko lalabhan to. Hirap papakita ko sa inyo anong nangyari sa washing machine. Nasira yung washing machine. Hindi ka magkiling. Sana guys, ibili ako ng washing machine. Magpapasko naman. Bye bye.